pagpasok mo ng room, itong bubungad sa'yo yung lalagyan na ng keycard. Sa left side niya is yung bathroom. Makita mo, sobrang linis. So, sa left side niya is yung toilet, yung towels, extra tissue. Middle part naman is yung sink. Merong blower, merong mirror, and then meron siyang hand wash and hand lotion. Meron ding dental kits, good for 2. May baso din dyan for gargling. Then sa right side ng bathroom is merong shower. Of course, meron silang kung malakasang body wash, conditioner, and shampoo. Yes, may conditioner dito sa parking. Sa tapat naman ng bathroom is yung storage. Dito mo ilalagay yung mga gamit mo. And makita mo dito yung vault. Makita mo dito yung slippers. And plancha. Sa tabi ng storage is merong complimentary teas and coffees and water. Siyempre. Tapos may kettle sila. Meron ding extra storage dito. And ref. Mini ref. Then, dito yung lalagyan ng shoes. Meron din silang vanity mirror na mahaba dito. Meron din sila, kung mapapansin nyo, merong door, which is hindi siya magiging accessible kasi I think ito yung para sa connecting room in case na dalawang room yung kinuha nyo. Ito yung bed. Ang ni-request namin is yung king size bed. Meron din silang TV, working table, and may red na upuan. Meron ding side tables sa gilid ng bed. And syempre, hindi mawawala yung view natin sa window. Ito yung view niya. Tapat ng Trinoma. And yung ginagawang MRT7. I think it's MRT7. And sa baba naman niya is yung pool. Mamaya na kami mag-swimming kasi sobrang init. So, ito yung speed test dito sa Park-In. As you can see, sobrang bilis niya sa download speed. And yung ping niya is mababa lang din, nasa 10. So, na-book namin itong room sa Agoda. Around 5.5 siya. May kasama ng buffet breakfast for 2. I believe yung bata is free sila for buffet. Usually, nangihingi sila ng security deposit. Pero hindi na kami hiningan kasi maraming beses na rin kami nagstay dito. And yan, so far, ganun pa rin yung itsura ng Park-In. Madali lang makita din tong Park-In kasi meron din silang entrance dito sa may SM North, dito sa may The Block. And then, kung gusto mo mag-mall, meron ding Trinoma and Vertis North. Walking distance lang siya, around 5 minutes. So, mag-rest muna kami for a bit and babalik kami ng Gateway Mall para i-consume yung free or complimentary tickets ng Novotel sa amin kasi nakalimutan namin i-consume siya kahapon na nag-enjoy kaming mag-walk trip and kumain sa labas. So, see you guys!
kinuha ko for this breakfast para sa amin ni Gio is this one. Chicken, adobo, scrambled egg, boiled egg. And syempre may apples. We have naman Ito, grilled pork, talabok, manok, tsaka danggit na masarap. let's eat. So, mamaya mag-check out na kami. And isa sa nagustuhan ko dito is marami din siyang saksakan. Meron siyang USB ports and meron ding saksakan sa tabi ng bed, sa working table, sa baba ng TV, sa bathroom meron din, which is very convenient kung marami kayong gadgets na i-charge. Yung aircon nila is sobrang lamig, kaya recommended na isa sa mga pros ng room ng parking. Tapos yung breakfast buffet nila, hindi siya ganun karami pero masasarap siya. Nakailang stay na kami dito and hindi sila nag-feel na masatisfy kami. Ang downside lang dito sa room is yung unan, kasi dalawa lang yung unan na included lagi dito. Hindi ka para sa ibang hotels na na-stay namin, usually for yung pillows nila, yun lang yung downside. And sa mga nagtatanong kung merong heater yung pool nila, merong heater pero hindi naman ganun kainit. Sakto lang. So, mag-check out na kami and see you guys sa next vlog. Thank you, Parkin. See you again.